Yan, medyo malayo-layo pa to hanggang Dimasalang Bridge o flyover. Marami pang bahay dyan na kailangang i-demolish. Sa location natin, ito yung contract package S02, yung merong 7.9 kilometers, yung mag-umpisa dyan sa may Blooming Treat hanggang Paco. Uy, meron ng mga tumbuhalang crane. Mukhang maglalagay na ng poste dito. Ayos to. Exciting to. Good morning guys. Andito tayo ngayon sa may Simon Street, dito sa may Sampaloc area. Dito malapit sa may Dimasalang. So ngayong araw ay mag-update tayo mula dito sa may Simon o Dimasalang hanggang dun sa may bandang Pandakan. Tingnan natin yung update dito ng ginagawa nilang Connector Road tsaka NSCR. Yan. Ito yung NSCR project dito. Nandiyan na sila, soil testing. Yan, ito, soil testing nila dito sa kabila. Yan, sa may malapit sa may Dimasalang flyover. Dito tayo sa may parte ng right of way ng NSCR. Yan, dito. Hanggang dito pa lang yung may bakod, oh. Pero malapit na sa may kanto. Yan, medyo malayo-layo pa to hanggang Dimasalang Bridge o flyover. Marami pang bahay dyan na kailangang i-demolish. Yan, pero dito banda, nabakuran na to. Hanggang dun na yan sa may Dapitan. Tingnan natin. Kasi nung last update natin, nandun na sila, ongoing dun eh. Ito yung bakod ng NSCR, itong kulay brown. Tapos sa tabi naman niya, yan yung Connector Road. Yan yung merong 8 kilometers na haba from Pandakan o dyan sa may Santa Mesa hanggang dun sa may C3. Yan, meron siyang 8 kilometers na haba. Ito naman NSCR project. Sa location natin, ito yung contract package S02, yung merong 7.9 kilometers, yung mag-umpisa dyan sa may Blooming Treat hanggang Paco. Yan, tatlong yan, station. Ito yung contract package S02. Tingnan natin ngayon. So nasa parte tayo ngayon ng Laon-Laan. Ito, napakuran na rin dito. Nandiyan yung mga rail track nila, ties. Yan, nakatambak din sa may So ibig sabihin dito, natanggal na yung riles sa parte na to. Nandiyan na yung mga nila, rail track ties o railroad ties, yung semento na pahaba. Ayan, dito na parang merong orange dito na ito, net ba to? Sa may to, katabi ng Dapitan. Itong Dapitan to, Dapitan Street. Yan, paglagpas mo ng Dapitan, ito naman yung right of way ng NSCR, yung mga bahay dyan na kailangang ma-demolish. Yan, ito yung mga gandang bahay dito na madi-demolish. Pero hindi ko alam kung kailan to. Basta kasali to sa right of way. Tapos sa bandang kanan, meron dito mga tapyas na 1.9 meters. So mga 2 meters yung matapyas dito. Bandang kanan. Dito tayo sa tingnan natin. Magbakod na rin dito. Ayan.
Sa may P. Margal to itong area na to, yung may bakod na. Tapos dito wala pa, after ng P. Margal. Yun, mga damo pa to. So daanan natin. Ito ay sa may gilid. Yan siya. Ito yung creek dito na inaayos. Yan, taas ng damo dito. Diba? Tataas niyan. Ito yung kailangan bakuran pa nila. Hanggang dun sa may span niya. Malapit-lapit na to. Ang bakuran lahat hanggang span niya. Ilang kanto lang? 2 kanto. Yan. Kasi dito, nag-umpisa na rin sila dito. Natanggal na yung ibang parte dito. Yan meron na siyang ito, bakod na plastic. Yan. Tayo dito. Hanggang dito yan. Ito banda man yung bandang station ng Espanya. Yan, dito banda. Ito yung station ng Espanya ng NSCR. Dito hanggang dyan sa may parte na yan. Mula kanto doon hanggang dito. Yan, sa may Espanya Boulevard. Yan, ganyan siya. Yan, dito banda yung station ng Espanya, NSCR. So itong park dito ng mga bata, mga tanggal to, yung area na to. Yan, kasi medyo elevated yung station. Mataas siya. So yun, tayo sa kabila para ma-check natin. Let's go. Yan, dito naman yung billboard o nakapaskil na para sa COA. Ito, South Commuter Railway Project o NSCR, ADB loan 4188 Philippines. So may budget to na 28 billion pesos. Itong tatlong station to yung contract package S02 from Blooming Street boundary hanggang Paco. Yan, meron to budget na 28 billion. So meron to 7.9 kilometers na haba. So yun, update natin. Ito yung PNR naman, Espanya. Ito, parang ghost town na dito. Natin. And then yung yung mga railroad ties, yan. Yung mga semento dyan, yung mga nakasalansan dyan wala pa silang mga gamit dito sa loob. Yan. Sana dun banda ay nabakuran na sa may parte ng papuntang G2 Asan. Ganun natin. Let's go. Uy, meron ng mga tumbuhalang crane. Mukhang maglalagay na ng poste dito. Ayos to. Exciting to. Ayan mukhang maglalagay na ng poste. Ayan. Oo, ayos to. Ayan meron dito isang malaking crane. Ito yung off-ramp ng connector road. Yan, may markings na rin para to. Itong off-ramp nya may markings na para to. Dito tayo sa ilalim. Shortcut. Ayan nandyan na yung mga gamit nila
ng mga malalaki. Yan, ito. Diba? Yan, good news to. Paltandaan to na maglalagay na sila ng poste dito sa area na to. Malapit yan sa PNR station ng Espanya. Pagitan lang to ng ano, Fajardo tsaka Loyola. Yan o, nandyan yung mga gamit o. Ayos. Ikot tayo. Balik tayo doon. Yan, tapos dito makapansin dito na nandyan na rin yung mga nakahanda na yung lalagyan nila ng bakod dito. Parang double ano siya, double barrier. Yan o. Medyo lumagpas siya konti sa ano eh, sa kalsada. Yan, ano, lumagpas siya ng 1 meter. Yan, ito yung bakod niya. Hanggang saan kaya to? Mukhang abot na hanggang ano to, Gito Ason. Dito tuloy-tuloy na to. Ito pala yung ano nila, contract package S02 dito banda. Tapos yung extension mula Blooming Street hanggang doon sa may Solis, may bakod na rin yun. Yan, mukhang hanggang dito. Ito yung last. Pero malapit na sa may Gito Ason. Diyan lang Gito Ason, no? Yan, malapit-lapit na. Mabakuran to hanggang dito. Yan, ito kasi yung mga parte dito na unang binabakuran nila, yung mga walang bahay. Kumbaga, maglalagay na lang sila ng poste. Yan. Hanggang dito yun. Yan, ito na yung Gito Ason eh. Yan, dito. Yan, malapit-lapit na. Malapit na sila dyan eh. Yan, marami pa rin mga ano dito ah, mga street dwellers. Yan o. Diyos ko Lord. Dati dito sila sa kabila. Ngayon, lipat sila dito. Dapat barangay yung magpaano dito. Wala na kasi yung train, kaya hindi sila natatakot na. Alright, dito ko na putulin tong part 1 muna kasi medyo mahaba na. Yung part 2 ay from Santa Mesa, yan sa may Magsaysay hanggang dun sa may Pandakan. Alright, paliparan natin ang drone. Let's go.